Sarap. Nanonood yung may konting vinegar. Ayan, nagutom kami kaya bumili muna sa sa drive-thru sa McDo. So una, pag kumakain ka, you don't just taste with your tongue. You taste with your eyes, with your nose, and then with your palate. So visually, itong visually, itong Burger McDo, okay siya. Okay naman yung niya, katakam-takam, yan. Okay din. Kaya lang yung yung sauce niya, parang medyo malabnaw. Kulang ng consistency. Para sa akin. Medyo kulang ng consistency. At saka nakikita ko dito yung color nung yung sauce niya. Medyo hindi masyadong matingkad yung kulay. So yun yung mga negative na ko. Nakita ko visually. Yung patty, okay siya. Okay, para sa akin yung itsura niya. So, amuyin naman natin ngayon, ha? May naamoy akong mga spices na talagang may naamoy ako na konting patak ng lemon. At saka parang meron ding nilagay na vanilla. Medyo weird lang, pero talaga inaamoy ko eh. So ngayon, ready na tayong tikman. Sa tikman ko na. Sarap. Nanonood yung may konting vinegar. Yun din siguro ang ginagawa ng McDo para hindi ka agad masira yung pagkain. May konting vinegar. Tapos yung patty, feeling ko mga mga up to 20% fats yung ang galing. Napaka 20% yung fats niya. At saka yung alam mong hindi naman talaga healthy talaga yung kinakain mo. Pero wala ka ng choice. At saka parang medyo napaalat siya ng hanggang 2 taktak. Lasang-lasa ko yung pagkaano niya eh. Lasang-lasa ko yung pagkamaalat niya ng konti. Pero overall, masarap naman. Overall, masarap siya. Panalo. Perfect. Pag pinagsama-sama mo yung kasiraan. Pag pinagsama-sama mo lahat talaga, perfect talaga. Perfect talaga tong tong McDo. Itong Burger McDo. Perfect. Pagbigyan ko siya ng 1 hanggang 10, 10. Okay, kain muna kami